Magandang araw Pilipinas. Narito na ang ating fresh weather update ngayong araw mula sa Pag-asa. Ngayong Huwebes, Disyembre 11, 2025. As of alas 3 ng umaga kanina, patuloy na nakakaapekto ang shear line sa eastern sections ng Northern at Central Luzon, habang umiiral pa rin ang northeast monsoon o Amihan sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon. Dahil dito, asahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains at isolated thunderstorms sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora at Quezon. Babala ng Pag-asa, posible ang flash floods o landslides dahil sa moderate to at times heavy rains. Sa Batanes, Apayao, Abra at Ilocos Norte, uulanin din dahil sa Amihan at may banta rin ng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa nalalabing bahagi ng Ilocos Region at Cordillera Administrative Region, generally partly cloudy to cloudy skies na may isolated light rains at minimal impact naman ang inaasahan. Para sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers o thunderstorms dahil sa localized thunderstorms, kaya mag-ingat pa rin sa posibleng biglaang pagbaha kapag may malakas na buhos. Sa hangin at dagat, moderate to strong ang hangin mula northeast sa Northern Luzon na magdudulot ng moderate to rough seas na may taas na 1.5 hanggang 3.1 metro. Sa natitirang bahagi ng Luzon, moderate to strong din ang northeast wind at moderate to rough seas na aabot sa 1.0 hanggang 2.8 metro. Samantala sa Visayas at Mindanao, light to moderate ang hanging northeast to north at slight to moderate seas na may taas na 0.6 hanggang 2.1 meters. Pinapayuhan ng maliliit na sasakyang pandagat na maging maingat dahil sa mga umiiral na kondisyon. Pasuyo ng like at subscribe bilang suporta sa ating channel PWD. Ang ulat panahon na hindi ka iiwan, rain or shine. Ingat Pilipinas!